yun, nasap sa inyo mga Kaji. Yun ang who this is, kilala nyo na yan. So, si Kadagit, matik yan. So, naglaro kami ulit ni Kadagit ngayon. So, dati kong napanood nyo yun. Sa content ni Kadagit. So, labahan namin ngayon. Ito yung picture muna, pre. Ano muna natin? Picture, yan. Picture, yan. So, Salmon. Salmon versus Salmon. So, ito yung sa akin, kulay gray siya na parang abuhin. So, meron na tong 2 wins. So, subukan natin kung kaya yung Salmon ni Idol Kaji. So, sa'yo Kaji, pakita mo So, rin ito sa'yo. naman sa atin mga Kaji. Medyo bulto to. Pero wala pa siyang Black Salmon. Pero wala pa siyang laban talaga kahit sa malit na gagamba, wala pang laban to. So, subukan natin kung kayanin. Kasi nung last time laro kami ni Kadagit, talagang naitlog ako ni Kadagit. So, bigat ng gagamba. Subukan natin yung load na ginawa ni Kaji. Nag-load kasi tayo. Subukan natin mga Kadya kung ano to. Gusto natin sa dulo, mahaba-haba kasi to. So, ilapit na lang po namin. Gustuin ko lang pre para mahaba-haba yung stick. Mahaba pala. Kasi na natin to. Batch to. Nakakapa mga Kadyo. Oh, yun yung gagamba. So, ilalapit ko na lang pag malapit-lapit na. So, ito yung kay Kadagit ah. Haba ka ng stick natin pre. Ayaw na gumalaw. Ang haba ng stick. Salmon ba naman? Ano na? Let's go. Haba ng stick pre ah. So, tulang kaya natin muna pre, ulitin natin. Pwede ba ito? Tulang natin. Pwede. So, continuous na lang natin ito mga Kaji. So, Kadagit pa rin. So, good luck sa laro na yung dalawang Salmon. Uy ka! Ulit pre. Ulitin natin. Break natin. Okay, kuhay may kumaya ko. Mga ano na po to, gagamba sa Isabela. So, malalaki to. Salmon. Samon. Yung binidyo niyo po kahapon, sir. So, si Kadagit pa rin to. Subukan natin. Uy, nabilangan natin isa. Kinaya sa persa. Kaya. Laglag tayo isa, mga Kadagit ha. Parehas gwapo. So sa mga solid subscriber namin dyan, Kadagit, so kung paano niya tayo supportahan dati, so sana visit nyo rin, Ryan BC Mandalagit, so yan. So natin, Balik na rin mo. ito natin pre. Naunahan niya pre. Ganda ng sakmala na yun, napigaan talaga. Kiss muna dahil. Ayun pre. Dito ko sa akin pre, para hindi mapagod. Naririnig ko yun. Hindi, nararamdaman po. Yung vibration ko gagalap yung... Para maglaan. May tama na sa akin, mga Kadagit. May ano na, kumbaga, ang hina. Ang hina ng konti. So sa atin naman mga Kaji, lamang tayo sa bull konti. Yun na. Grabe mga pa rin kay Kadagit to. Wala na, ayaw. Dadaan sana sa likod. So may isang laglag na yun sa atin, pero binaba ko na. Binaba na ni Kadagit. So Last one. So nakakadalawang laglag na yun sa atin ha. Nangat ko lang, medyo kasi wala kasi kaming sapin. Kaya iniingatan namin malaglag. Langanin yung gagamba. Malalamog yung gagamba pagka nalaglag siya ng walang sapin eh. So pagka alam na naming malalaglag, kukunin na lang namin. So abangan nyo rin mga Kadya, may isang content pa kami kay Kadagit. So malalaking gagamba talaga to. Yun ang lumawan. Ayun. Talaga. So ilang pag pala isa na? Oh, sige. Bigyan natin pagkakataon isa pa. Sige. Isa pa. Abangan natin na isa pa mga Isa Kadya. pa, baka mag-away pa eh. Para mabigyan namin kayo maganda-gandang content naman. So saan pa natin? Baka nabihitin sila sa kamahalan eh. Uy! Ayun pre. Ay, okay lang yan. Bayaan mo siya. Oo, talaga. Kaya. So yun, kay Kaji tong laro na to, panalo siya rito. So abangan nyo naman yung isa pang laban namin, sa akin namang content, sa video ko naman. Content naman ni Ryan Lee Mandalagit. So maraming salamat po. Tulad ng sinasabi ko, yung patungkol sa gagamba na ginagawa namin is binabalik lang po namin yung kultura. And sa mga batang hindi nyo kinalakihan to, so ito yung ginagawa ng mga batang 90s na katulad namin. So Sana maglaro din kayo nito. sana laruin nyo rin and mag-enjoy Para kayo. hindi mawala yung ganitong kultura.
Yun lang, maraming salamat po and God bless sa sa inyo lukon lahat. ng mga nag-aagamba dyan, sa mga nagbablog ng gagamba, God bless po. Especially Luzon, Visayas, Mindanao, lahat ng sulok naman may naglalaro na ito at mahilig. Thank you. God Maraming bless. salamat po. Tropang Tekre yan. Yan, si Kakamba to. Si Kakamba. Si Kakamba to. Si Kanegro. Yan. Si Kanegro, pre. Oh, hashtag Ray. Hashtag, hashtag. Walang tinag na lang ikang pagdaman eh. Oo, hindi lang.